Para maayos ko tong dito. Hold up. So what is good sa inyo mga tropa? It's your boy Mr. PD once again. And we are here back again with the nakakainip na hapon na buhay. Ayan, pakyo ka sa akin. So pabape-bape lang ako. Tapos dumating yung tropa ko na may tama sa utak na may toyo. Na sabi niya sa akin, ayusin mo buhok ko dahil nangingitim na yung anit ko sa utak. At ayan, pinakita sa inyo ng pulang-pula. So ang gagawin natin, ibiblis natin siya. Ayan, dali-dali kong kinuha ang aking mga gamit. Ayan tira lang niya yan pala. Kasi ginilis na namin siya nung Pero ayan na nga. So tinaktak ko, sayang kasi yung syempre naman 2 joints. Ayan na siya, nagpapakita siya ng ang dilim-dilim, tanga-tanga mo mag-video. So ayan, nilagyan ko na ng bleaching powder. At syempre, hahaluin yan hanggang sa maging masarap yung pagkakalo. Tignan mo, mesmerizing, so to such flavor. So ayan na nga, ayan na, tinapal ko na sa ulo niya para madalian na yung mabilis na pagsasalita ko na hindi nyo na maintindihan. At ayan, may iba-ibang angulo po, di ba? Titingin ako sa camera dyan, 1, 2, 3, okay kayo, di ba? Ang gwapo ko, putang ina. So ayan na nga, ayan, kita nyo, di ba? Ang tigas. Kung maririnig nyo lang yan sa personal, parang bumubula yung parang ang bahala na, basta ganun. Ayan, tamang babe chill lang kami habang hinihintay namin maluto yung buhok niya. At sabi ko, hugasan mo na at banlawan para matanggal na, para next move na tayo. Ayan, pinabanlaw ko na sa kanya yung kanyang buhok. Ayan, diba? Natanggal yung yung puti-puti ang kati daw sa ulo. Sige, bibigyan natin ng gamot. Eto, gamot dyan para matanggal yung kati. Tangina, sama akong tropa. Huwag mo na akong tropahin, tirtado talaga ako. Pero ayan na nga, pagpapatuloy pa natin dahil ito na, lalagyan ko ng design ng kanyang mahiwagang buhok para hindi naman gaano para hindi gaano boring yung buhok niya dahil naiinip din ako. Kaya pag titripan na lang natin, lalagyan natin ng design na apoy-apoy. Ayan, umpisahan ko na. By the way, this is kulay black ito. Ito yung black. Ayan, makita nyo maya-maya yung apoy na sinasabi kong design. Ayan na lalagay lang natin sa buhok niya para medyo maangas siya tignan, Pero ayan na nga, patuloy pa rin na nasa letra ng B may nagbibingo sa labas. Ayan di ba kita nyo? Kita nyo na ba yung parang apoy ba? Parang apoy ba? Kung hindi nyo nakikita hindi parang apoy, wala akong pakialam, basta trip namin to sa buhay. Ayan di ba? Apoy ba yan? Parang sungay daw, sabi niya. Ayan. So ayan na, diniretso ko na yung paggagawa ayan, nagigangsta pa ako, di ba? Tangin ng voiceover to, sa lahat ng voiceover, dito yung voiceover na walang tigil. Ayan di ba? Angas, di ba? So ayan na naman, pinahugas ko na naman sa kanya, pinabanlaw ko na naman. Lalagyan na naman natin yan ng may wagang gamot. Ayan. Boom! Nahulog sa utak niya. Naglabas ng utak. Hindi yun laway. Sa putang na joke lang, laway yun. So ayan lupit ng buhok niya, men, So syempre, tatabasin natin niya para mas malupit, di ba? By the way, isa pala akong barbero sa mga di nakakalam dyan. I'm a professional barber. I'm barbering almost 5 years ago in my life. And then ito, tingnan nyo, pakinggan nyo to. Sheesh! Tuwan-tuwa si Gago. Akala niya buntangin lang yun. At yan na yung finished product. Tingnan mo, 3, 2, 1. Ayan yung ang lamat sa yung dumikit sa anit, kaya medyo di ako gaano satisfied. Tsaka ayan bad trip na siya. Sabi niya sa akin, tangina, last mo nang pakikisama sa akin doon, tangina mo. Tapos yan, nagwalis siya para daw makalibre siya, pero hindi ko siya pababayaan malibre. Tapos sabi niya sa akin, sa akin ng loob niya, uwi na daw siya. Di ba? Okay lang, sabi ko. Okay, bye-bye. Di ba? Angas, napakati na lang napakati na lang sa ulo niya. So, yun na naman. Bye-bye. Love you. Bye!